lagayan ng aming product. Meron kayong related plastic. So guys, meron tayong Kojic soap na 4 para sa magagustong kumuti. Gandang Blesscent po yan. Kojic soap at snail white. Yun po yung in-order ko ngayon kasi ito yung mabenta sa akin. Ay di wow, pop-up. Ano ba ito? Kita mo na lang. Ay, ano ba ito? Gitna niya. Yan. 35 ounce bag. Puro BF5 po ang in-order ko kasi ito naman po yung very fast moving product sa akin. So lahat ng mga may order na BF5, paunahan na lang po. 15 bottles lang po ito. 15 bottles. Ilangin natin 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15. O, 15 nga lang siya. So, first come, first serve po sa ating BF5. So, yan guys. And thank you for watching for my box opening. Focus mo na dito. Yan. Ang aking tumatakbong kabuhayan, mabangong kabuhayan, ang Blesscent marketing po lamang. So, see you guys on my next video and thank you for watching. Please subscribe, hit like button, and the bell.